Wala rin yung smoke dito sa pagbaba ng tulay. Galing kang Pasay. Papunta ng Cavite, wala rin sila dito. Linis. Yan. Good morning mga kadon. Welcome back to my channel. Good morning sa inyong lahat, sa aking mga subscriber dyan. Andito na naman po yung mga MMDA sa may Roas Boulevard. Ayan, kami na naman nahuli. Ayan, mag-ingat-ingat lang po tayo. Nanguhuli po sila ng mga yung lumalagpas sa 60 ang capacity ng takbo. Medyo mabagal ang traffic ngayon dito sa Baclaran. Today is Thursday, May 25. The time now is 8:09. Sama ko na rin mga kadon yung smoke belching dito sa may Pasay. Yung paglagpas ng tulay ng simbahan. Footbridge, wala sila dito. Hindi na sila nakapwesto ngayon mga kadon. Wala. Kaya nga pala ito nagkaka-traffic dito sa may tulay ng Heritage. It's dahil mayroong ginagawang kalsada yung fourth lane sa gilid sa tapat ng may Midas Hotel at saka US Embassy. Ginagawa yung tulay dyan. Ayan kalsada. Wala rin yung smoke dito sa pagbaba ng tulay. Galing kang Pasay. Papunta ng Cavite, wala rin sila dito. Linis. Ayan. Ito po yung dahilan ng traffic dito sa may Roas Boulevard. Sa may harap ng US Embassy. Ginagawa yung kalsada. I mean pala, third lane siya, third lane, hindi fourth lane. Doon sa may Libertad to. Ayan. Kaya 2 lane lang ang nadadaanan. Pero pag lagpas naman doon sa may Libertad, sa may tulay, dire-diretso na. Mabilis na ang hanggang dito lang yan sa may sa may US Embassy. Ayan, US Embassy. Wala rin yung smoke dito sa may may Roas Boulevard. Yung pagbaba ng tulay ng Buendia, wala rin sila dyan, malinis. Kaya maluwag tayo ngayon. Wala tayong pangamba dahil wala yung smoke belching. Hanggang dito na lang ang video ko mga kadon. Mga guys, thank you very much sa panonood. Peace. Salamat pala mga idol sa panonood ng vlog ko. Paki-like and subscribe na lang.